Sibulta kung pening be.
at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay binigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mangagpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsusugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tayo. Masasakdala na kaya kaming Ginoo. Ginoo pasibayo, makanyam ya pong talagayng kayabakan na ini. Bating upayang ginin Diyos, makanyanda ka pong sambahan king panga espiritu mo at king katatuan. Ginoo ng oras sa iti, makanyan kaya pong mitipon-tipon, matuat kay nakan, mainta ang Diyos. Bating upayang makanyang kaya pong mag-aral king eskwela na po. Ginoo ng oras sa iti, pasalamat kami pa, imbinya mong sikanan kay kami, at imbiyayang pagkalumukilob na po ng Aldoldo, inik mo kami Diyos, pasalamat kami po. Ginoking kay kami pamanggalo, asan ginin Diyos, sana po maging karapat dapat laking banal mong harapan.
Ginoong ining oras ay ti. Uniping talagaan kayabakan banting upayang ginin Diyos. Mga kamila pong italagaran kaya kaming sarilig pa. Gining oras ay ti waman pong ating kangabatsawan kakulangan. O kung kami kakasalan ng bahalang metong Diyos ko. E mo no sana po bibilang kasalanon ibili mo na lamo pong kabyasnan mi. Ang pong sika ng tetag banting upayang ginin Diyos. Makanyang kepong lubos makapanuparan karing banal mong kaburian. Ginawa ng oras ay ti, anong makanano ginin Diyos, sana igpay laot murugusan na kay kaming nanuman pong sigwada. Ang timoy ngayon bagit, dol-dol sakit mabayat, o in tornado igpa, o in biglang kamatayan ginin Diyos. Gino sana po pakaban mo kay pabiying balang betong kay kami banting upayang ginin Diyos, makanyang kay pong makayari ka rin obrami kay ka. Ginawa ng oras ay ti, uni po yung kaya kaming yatong salunanan ng makanano Diyos ko. Waman po ating sigwadang daratang kaya kaming yato igpasan ay dalami karetang alam mapinsalang kaladua. At makanyan mo naman igparing manangkulan kaya kaming bansa Diyos ko. Sana ilako mo po yung pamidake-dake o yung pamikampi-kampi. Nunay ginin Diyos, sana po ing balang lulwal king karelang pasbulan Diyos ko, sana po puros pumangayap. Panting upayang ginin Diyos, ing pamisasan metong ating banal mong kaburian niya sana pong manatilig pa. Ginawa makanyan mo naman. Hurin puring kaya kaming kapatad, pengaring may mundasyon, king kasalpantayanan, iba't king simula, may king kayabe milaw. Ginawa ng oras ay ti, ninuman pong ating bitbita panandam karela. Apisan mo sa igpa karing maipaya mong gamat. At makanyan mo naman ginin Diyos. Urin palampas sa pagamo kay kami dening kay kami kaparada at yung ngaluang lugal. Diyos ko sana po apisan mo karing maipaya mong gamat ginin Diyos banting upayang datay ngaldo. Makanyanda ka pong samban king Espiritu mat king katatuan at makanyanda pong sumuyo kay kaikpa. Ang timurin ginin Diyos ngayon oras ay ti. Anong makanano? Huy ni po yung pinili mo karing dakal. Yung kasangkapan na pinili mo ginin Diyos at maging talete. Maging talete mo igpa. Ginosa ng ining oras ay ti. Kabudlok-lokanes sana po yung kalam. Ganap ne sana po nga ibatingin kayang sarili nunay ginin Diyos. Anong makanano itang pangako mong mapamatulang Espiritu Santo. Ya sana pong magyagumkem kami ining kaurasan iti. Magpag sa king simula hanggang na po king kawakasan ng kaya kaming pamanyamba. Sana igpa, makanyan may pong itubot kaya kami banting upayang yan. Turong pong tumayit kaya kami malali kaya kami igpa. Ngayon oras ay tiuren puring pisasan may tungan may panalangin. May laman po lubos sambitlan, ding lalamandarin kaya kami pusi kayong manakit. At ikayong makabasagin ng Diyos, sana igparing karalungan mingin ng kaibakan iti. Tanggapan mo sana pong mabangalungay na harapan mo manibat ng ininggang wakas. Iyan asa po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karaniwang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay may pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangginan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitahin na nasulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumnidad.
katutuan awake. At ikayo ding meging sango. Ngano ing sangong magdala karing dakal abungo. Iti ngana lalong lilinisan nayo. Dapat ngano ing sango king bunga ayalang daralo. Iti ngana makuto diyo. At king api miyugseyo. Ing kalam ng wagas ning Diyos. King penandita iti ayam punyesana karing sarili. Ing mayap kong oras o sablang kanakong disan king penandita iti makanyan king pagkalob karing balang metong kekayo king ulino ning may sabing pamaniyambo arapan na ning maestro aniyo aking penandita iti makanyan kayong miyabe-yabe ngano sambaniye ing Diyos king kayong pangay espiritu ampon king katutuan ngening king matulid ayanting pamakisabi karing balang metong kekayo mayakit nako sana karing aldo bukas king ikayo ing magdala kayo karing pelalong bunga ing mayakit yo ing tao king banting upayang alanong maliyaring lunto king pamanggalono ning metong atawo king uli na pablasang makayongyong kayo king tunewake makatuliran mo o sablakong disan king kekayong pangayatiyo king lubos-luboson ngano ing makiyabe kayo king burining Ginoo king banting upayang ing sablang bagi ayati yung makapanawon karing sarili yu iti ngano namako king ulino ning kekong pamaniwala king lagyo ng Yesu Kristo nga nawa mayan kayong kapasalamatan ketang kayang arapan king alang kapikakunuan karing kekong kasarilinan ikong sabla-sablo adaramdam karing aral karing penandit adaratang kekayo pakabitasan niyo sano ikong sabla nung karapat dapat no ring balang dapat iyo wa ing lugod na ning Diyos mama ko kekayo king uli na pablasang elabastardo ring kekong sarili. Aniya karing balang penandit babieno karing balang metong kekayo ing kekayong kailangan. O balen akana kong tipahan. Pagimbutan niyo sano karing sarili yu. Ing tunenong talagalo ding puso yu. Ing tunenong taladapat ding sarili yu king burinang Heso Kristo. Ngening magmasusi kayo. Pita talaga na niye karing sarili yu.
anong sano ing kayang kebaitan banggawan niyo. Isanuwari ing maging mabiye ayin amalyaring ibiyeyo. Isanu lawari ding malyaring ayam pangiyo. Ngening king kekong pamagmasusi king aldo na ning Pasko daratang iya kayo. Isanulo ding malyaring ayibye yung anting ayin arapano anitang kekong Gino. King saglit apenandit paninayan kula ding maging pakibatiyo. Salamat karing meging kekang timbayan king penanditay ni. Magumpisa na sa nangeni, mayakit yo ing tao, king galoyo, king kayang katungkulan, king alang kapikakunwan. Nino pa kaya kayo? Balen kanyo manda pekebot yukaku so nakaring bukas ing mayakit kayo mit mong katapatan karing sariliyo talnan yung matalik kakutimboyan iyo ngananing menuno mekibot kanaku so nading tungkulan may kita't gawan iyo king kapibabaton nga nabit-bitan iyo king balang luminis deting sarili iyo nga naning besino niting londoyan iyo nung ating kasalang nga naning amano makikasandua itiyat gawan iyo
bien a que kayo sablong burino ning manualang tawo nga nakaring dapat at mayakit kayo king buren naning Dios nga nagawa kayo emo king imolan mayakiting tao o nano mga gle tao at ateyo at nalalawan no mga skeyo no nedeting puso babat piyawanawa mayakit na kosang ating kaigitan king pamanggaloyo kasalpan tayonan nga naing sablang boge ke maging mayan nang dating pusoyo makasadya bilang deti lang demot soyo kong daralo ding mayabiyong dapat talasalpon toyo ilaring ibiyong ayin king Diyos pa king kababanalob tawat gawana o Diyos sing bendasyon ke kologonopyo maningat kayo o sabla kong topa maniad ko king Diyos kanyang arapana ibieno ke kayo mosang wado patyo ingkalam naning Diyos ke kololokwan niyo bang payungan dako aldo king palino ing wagas kong lugod ke kololokwan niyo Santa Veronica paitas na ko banwa
pakikuanan niyo. Sumisadsad ko ngan, tinggap yung tungkulan, ayari yung gawan, kinga baka iti, kingka kumpan niatang, ing maya poras, keko babekengan. Balayaning ginong Diyos yan tutulayang kelwat ning panahon len toing pamibatang yan kekomeyaki doing palinang yaning tungkulan niyo agagawa iyo pa di ka oras manika pagain mo ko malang birin ng kusuyal rin kapatid mo saguli mo kamalyari kaya na ka mo sa nabalang saglit ing kapibabatan yan mama ko ting yang pagiligan ka ring sarili matwat kaya na kan ka lerdot kawuran liblo banli nisan itang bining trigong yang palabungan nyo banlar toyeng bunga yang pakinabang yo king maya padapat titikus kayo kau lanyeng mayap bang misadsad kayo igit at lalo ding ka kung manungkulan
abot keng muna king kakumpanyatang oy ning paywatek kwa nanye kalamnan baning sarili yo eyo pipirat nan ning ebanghelyo istong buklat yoya saglong ding amanong yan nababasayang ni numang damdaman ba plataforma leo dia ingolesa karenga manora po tagalangeni lo God yung sasabihan yan ite biro ka kung kaluguran lo gudalangang mo lat kapupusan yan pilan yang ore king saglit ko kukutang ikong bibliko pilan yang ore ing lugod bayang gawan nyo. Sabihan, makanano meng gawa ng lugod, nung wala yung uri. Makanano meng agawa itang mula hanggang sepo. Ano pala po yung nakasulat kay Bukunang Korinto, kay Nikin 13? Sige. What? At suyot po ka rin yung pamit na lang po nito. Malyari kayo kung basta. Kaya kayo? Mbeko. Sabi na po kay Nikin 13, Tagalog mo po yun. Sige. Isang kaya po kay Nikin 4. Ang pag-ibig ay mapagpainuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri. Hindi mapagpalalo. Hindi nag-uugaling mahalay. Hindi hinahanap ang kanyang sarili. Hindi nayayamot. Hindi inaalumana ang masama. Says, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. 7. Lahat ay binabata, lahat ay pinapaniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. 8. Ang pag-ibig ay hindi natutulang kailanman. Kahit maging mga hula ay mga tatapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. 9. Sapagkat nakakakilala tayo ng bahagya
at nanganghuhula tayo ng bahagya. Yes, datapwat kung dumating ang sakdal, ang bahagya ay matatapos. 11. Nang ako'y bata pa ay nagsasalita akong gaya ng bata. Nagdaramdam akong gaya ng bata. Nag-iisip akong gaya ng bata. Ngayong maganap ang aking pagkatao, ay iniwan ko na ang mga bagay na pagkabata. O 12. Sapagkat ngayon malabo tayong napagkikita sa isang salamin. Ngunit pagkatapos ay makikita natin sa mukhaan. Ngayon nakikilala ko ng bahagya, ngunit pagkatapos ay nakikilala ko ng gaya naman ng pagkakilala sa akin. 13. Datapwat ngayon, nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, ang pag-asa, at ang pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Ikaping basa. Salamat mo naman. Ing lugod mapibabatayang ing lugod yan na lang diryanang ing lugod lang katasanang ing lugod iti gagawayang mapagsawa na yaman lo panang tao nung tinedininan manayang ablas itinan king patutuana at tenyang masabal lo god parangalan niyang ing logod yan na lang diryana at nung ingkayang kaili wa pinyan di napatya neti pamalekan niting wanana lo god at beking kanyaman nung punat sepo balomeyan ka pamilataning kapanwalan manatilining luntoying tetagan lang yang katasan gang nano ing logod king lupan ng tawa nung di napat yang metong ako isadsan nga lang ang gaing logod palto at meking kasakit yan dimdam dapot may biyasa at meng kayan iti pag-isipan inuman kanita makagawang mayapalang anggan ing lugod alang dirya mayabang at palaluya at nung sabihan ming lugod po ta at king bukas ing kalam na nayalaya isipan yung mayap king kapanwalan yung obrang pamanari yang pag-isipan yung intinggap yung obrang uling sasabihan kong kamang atin kombye iti kaya beyong bakas yung lalakwan ken makikilalang nung nanunong uri bakas yung mabielang at ang manong lulwal
ing logod at yuya, kay ba't kayang laman naman nung alayang, metong kang malaram, aning ebanghelyong, pakaingatan yung sana sarili yung sasabihan niyang lugon, laman na papalto, kabasnet daramda, maning sarili yung ning ninuya paman, sukat agawanan, ning kekong sarili, ing punto di bistang, eyo pa yung tulot, iting daralang, nalto kong malaram, pagalyo sayang yang, lugod pibatan yo, tingkap pibabatan, pamanyap at mayap, eye pasayangan, king balang pinandit, sadsad yung tungkulan, may kawol-kawol kong, metong nga panamdam, nung limbaway ko, ing magpastol kayong, libot at ranglayan, pilan lang tupayong, metong ame walang, kimpali ningaldo, paintonan niyang pilit dakal yayabeyo, kay batlunto kaya, munay pambibatang, logod yung inapsa, iting diwanang, imbore ng gawan, ating plataforma, king kapanwalan nyo, ing logod laltoya, nung ting mikawani, pilit yang paintunan, pasayangan niya iti, ikong manungkulan, eyo tutulutan, king beyo lakbayan, logod iyayeng lalto, makabuklod iyayan, emoing sasamba, tolob ko king sentro, mumunang mumuna, impa mga manong, yang kekong paggarang, lanyan ingatan yo, pibole bulayan, yagkas yung amano, king balang penandit, mayayos maalam, karing sarili yo, eyo kakalingwan, muna alang dirya, iti libro yayan, yaying bababasa, tinkong ang masabal, imbalang mimina, pilit yabeyo ya, iti karing dakal, metong kawaniya, iting lugod, asbok yo yatad na, onong iting lugod, epay agawayang, kasal pantayanan, at making kanyaman, o tanging manwala, at ining gagawan, yapsaneying lugod, balune kalamnan, mula hanggang wakas, agagawa niyan, mumunang mumuna, karing sarili yung, disiplinan mayap, ing pamanga mano, kanita yung bunga, yang kaya gapeyo, akakit na nin Diyos, bayo na kong tao,
Pangaing lugodayan, tutuman niya manyang, dininan tinapeng, ing metong tinggap ng, ponong ing may sakit, tapanamdaman na, emeg yung tapalan, lugod muluntoya, aling, matning sasabihan ko, balasa ng bakas, dareting betisyon, baka ibyemayap, uliran na kayo, kelwat ning panawan, mapapagal kayo, kingupayan ning Diyos, alang kayang ganan, pagkalum ning sabla, ke kayo ke kongan, inyay ingadon ko, ingatan yung dakal, pamangamanoy ing lugod gagawan, parating ti teksto, ing pamangamanong, akong tatangalan, ampon nakakit ko, kasal pantayanan, yaning ganakan yo, king balang pinandit, iti yung suyo ko. Nining maulagang, bilitanong tupang, dingke kayong pili, matni kong daralang, nung tingme talagang, eye agad saka, kasal pantayanan yung lugod luntoyang, iti yang suyo kong, eyo kakalingwan, dakal at dakaliang, ing lugod paintunan, eya meto nga dua, keko ko sasabihan, nunela to'ng bunga at kapibabatan, kay batik daw kayo, manalangin tamong, adwan ko king Diyos, ngan misadsad kayo, ating pamibata, king kapanwalan nyo, biyabet mula ang gaking wakasiyo, mayo payang Diyos, at pumakapayan, orening anak mo, sibol akarinan, mula ang gangini, pubat balumongan, magkapilit lapong, gagawang tungkulan, ingadwan ko kekang, tining binili mong, yako'y mamaala, mula yang gewa kong, kakuha lang hanggan, karelaing lugod ko, Diyos ko hanggang wakas, pumisat sa dalawang, kakong panalangin, Ginoo alang hanggan, eko mampugisa, ng kekaitinan, mabayat a sakit, matwat kayanakan, ang gapamilyara alang manamdaman, misat sadlang ampong, ganaping piersarang, ulining lugod mo, makayan tabeyang, nanumang ligalig, e pumirasan la, pagkabiet at biyeya nasa kamtandang. King lagayo, ning ginong, itiyang ligod kong, gingkas kong amanong, sana'y intindihan yung lalo'y kang gabi, anak na ning ginong, uling bi sa tali, pakatan danan yung sano'y
principal, ake kong paintunan. Nung magluto kayo, eya mo naing palang. Itiyat mataram king bayeng gamitan. Ingo pa yaning Diyos, ala kong liliwan. Kingaldo ning napon, yan ngene yatan kong. Banino man ngening maglili kana kong. Bisan ng naknaning buntok ng iyan meko, enoya intindyan ding ka kung amanong. Bakit ka nung ene yan baban sa kuyang. Metong kong apostol enyay kilalang. Pepawo na ko na ingka na kung dela. Ako al do na pun aning ka kung delang. Nyange ko apostol metong kong garero, ala kong pakialam antim mo'y ngeni at yo. Onengi kining Diyos antiying biliyo. Kingwana kutnabe meging apostol ko. Yako'y binilinang yan man na lakaran. Mumuna yang sibol king baneng patuluan. Ningo pa yaning Diyos nyaing lagyo ko pipirmon. I apostol Santiago ka na kong ulitan. Magpaka sad kong miyabeya be kayo. Uwaya lang manikal metong man ke kayo. At muking kanyaman tupad at maminto. Eko mi kawani king lugod ng Kristo. Atalang mabayat alang maginsangkan. Potang me totawo yan buri ning gawan. Mi buklat naisip tinggap ng tungkulan. Ing mapamatula Santiago dinata.
magkapampangan ako mo po na po. Yang alay po kasi yung kikatamong mani mo, no? Nyapin niya ko yung tinalang kaya kikatang kapulungan eh. Yung totoo na po, talagang inawas na ako nung din ako man dapat magpagpulong, uling ding kanakong sesye, di natangla. Masakit la po. Nyapin na nakanako nang din na bay sana ikantalang kayong pulong, tingkong lakad, makukuha na nyapin po makanya ning akong may katalan nga ni kayong pulong. Yang pauna ako na po kay kayo maya payabak kay kayungan muna king Diyos kadwa kay kayong pengari kung pong kapatad. Bato-bato sa langit ay wag magalit niya po. Totoo mo po sasabihan ko kay kayo. Kita mo pong meto nga manungkulan lalo na nung evangelista ka. Po itang sana maranon ne po itang nga tinang makadikil bayo ta daratang no ita mo makatokang manung magsalita kay ni. Kasi po, ako sasabihan kayo mo po ini bang kanita po rin kaya katamong membro, katapak ya po san. Ay sabihin po, ako manandamang kaya sabihan ko, huling kapatid na kayo. Sasabihan kong maranon ko po, tang kaya ka ako yuwakit, tang ko maranon ne po. Yang kaluguran na kayo mo po, niya mo po sabihan ko ini. Yang salamat po, karin kaya katamong bisita. Dinalongin ating kaya na kan ne po. Kaya nila po king bayong ini, paraiso. Pipinan tayo po yung oras. Nung nino po yung magsalita kini, ayaw mo na. Yang ay, kaya kataong pong kapatata, maging kayo na ka, Robert, sumawang po kano, yung maging respected na magsalita. Yang nya mo po, yabot ko kayo, nya mo po migadwayang basket, yung kaya katamong kay. Direksyon niya, paulin na mo po nitang kaya katamong, kaya katamong kapatata gwardiyan, pepadwa niya po, kaya katamong mani mo, na huling masa iya po kano. May atong kareng gwardiyan tamo. Ngayon po, paninayin tayo, di lang tayong oras yung kaya katamong kapatat. Muna po maya po oras king metong nga Diyos. Yung kaya katamo pong pupurian ang pong pasalamatan king ang espiritu na. Si Bayo po, nung titagol po yung pamipasalamat mi nung makananong iningat na kami ng Diyos. Kaya kaming kapagnasan, bang makanyang kaya pong mag-isan metong ang pong makipag-aral. Kaya pong kaya kayong lunduyan, kaya kayo pong sentro. At masaya kami pong malyaring dinalo. Di kaming mga kayabi ako po rin kalupa kong kayanakan na manyaliksikan pong maninton kayong malyaring at kanining kapag-aralan. At pabalo ko po kayo na magpasalamat ko muna man kayong kabuuan na po kaya kayong lunduyan. Huling metong ko po kayong makinabang kaya tapong live streaming kayong YouTube. Nuno ko rin maging OFW ko po na inga na akong kasarilinan, mibili niyang pagkakataon bang muta kayong aliwang bansa at panitunan kayong na akong sarili. Panitunan kayong na akong sarili, inga tiganin yung pamag-aral. At midala ko po kayong Saudi at kilala kayo po yung kapatid JJ Season. Maging kapatid dyan naman at kakilala at yung malyaring sinabi ka na ako na atin pin tikanini na live streaming kaya kaming sentro kaya dali-dali kayong linawe at simula kanito may uli lang ka na akong sarili uli nga kakit ko kada Domingo diyan at kayong obra at tingka mo pong connection akakit mo yung magaganap ang pong mayakit kaya kayo pong linduyan maragula po saup ang pong pamipasalamat mi mo naman uling marakal at ay beke mo naman, ay pasa kay karetang kakilala ko. Ang ngayon yung panahon na ini, at sula naman kay ngalawang bansa at manintunla namang sentro. At kayong kaya naman naman nga pong gino, miyabing kaparalanan, uling kayong Middle East po, kayong pong bansa ngaita, aliwala po kasalpantayanan. At babawal niya po yung Kristiyano ka rin. Kaya pasalamat kami, kaming makalaot, at kaya pining ka na ako sa sarili. Sabi ko, pangako ko na
pag minuli ko ako, munta ako kayong sentruda, magpasalamat. Kaya ngayon pong korasan na ini, dakal pong salamat kayong gewa, maragula bage, para po kaya kami. At sana manatili, bang maygit, ikaming malyaring makalaot, ikay malyaring mangulila. Ano po kasanting ding pamag-aral, makayagpangya po kayong daratang Pasko, ito po kakalingwan din hanggang bage, kaya katang daraptan, kaya ngarapanan ng Diyos, maulag ang bagay ang malyaring kaya katang tatanam, na datang yung panahon, kaya katamumuring malyaring pupulan. Ling sabi na ng Mateo 6:33, munang paninton nyo pa, hingayang kayarian, hingayang katuliran, mga kuneman, hanggang bagay, ibiyan ang maging karagdagan. Kaya kaya katamo, ngayon yung kaorasan na ini, matutupad siya yung hanggang bagay, mumuna kay nga pamagpulong, makasulat kay Exodo 20, yung 8 hanggang 11, ngal doon ni Sabat gagalang tayo. At etamo kakalingwan, na yung Diyos lalawin na katamo, makasulat siya naman. At King Jeremias 17:10, yung manyasat ka rin kaya katang puso. Yan nung nanuman yung kaya katang malyaring anyawaran, ang pong kaya katang malyaring kailangan, yung malyaring manakit ang pong makabatyo. Kaya nga banal na espiritu nandin, ano po kasanting mo naman yung kayang malyaring delan. Agpang kaya katang tema, nidaratang Pasko, meto nga malyaring bano-banway ang gaganapan, yung pamanggi alaala, kayong Misaya, o kaya katang Maestro Jesus. Nung karing meto nga kutang nandin, nano kaya yung ayayin tamo. Karing kaya katang kayong meto nga Maestro, malyaring meto nga may gamit, bang apakit na kaya katamo. Dahil hanggang mga ipabage. Uling kita pong, nung basilan mo ang pong pag-aralan ng Biblia, kita pang minuna, aliwano ang tastet ang tao kanita, at itang lugod, ay makanita karagul. Dapat yung kapamilya taning propesiya, yung kayang pamanyatang ng Maestro Jesus, may bayungan. Yung Maestro Jesus, sa kilala na, yung batas galaw ang kanding kalaw. Uling yan muna mga sinabi, no? Nung nanuman yung buri mong gawan da keka, gawan mo karela. At nung nanong mo buri ng gawan keng keka, mo muring gagawan karela. Ganting galaw, patas karma, hanapin. Kakilalan na nung gawanan na kang marawak, gawan mong mayap. Ito yung malyaring paalala na ng Maestro kaya katamo, naburi ng paggawa. Bang may git, ingdanan na tune, kapamilya taning lugod at pamagpakumbaba, dasan tayo itang malyaring denasa na mo naman. At kini pong katatawalan, kini pong sitas, kini pong San Juan 14:2. Biblia. Salamat. Ani po. Salamat po. Ano po kayo nga San Juan 14:2? Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kung hindi gayon ay sinabi ko sana sa inyo sapagkat ako'y paroroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. So penga ko na po ng Maestro Jesus kaya katang uretang bale, nung nuka rin, king kalalagayan na mo rin yan eh. Nuka rin, sinabi na mo naman nung nanoy itang kanakong depatan, pwede mo namang gawan. At higit pa, anakaretang kayang alagad. At makanya mo naman, kaya katamo mo rin, ang kayang panahon na ng Kristyanismo, ngayon yung panahon na ini, nung tunay ping paniwalan tayo, at kaluguran tayo, sabi na, pamintuan nyo rin ka na akong utos, sabi ng Diyos. Kaya din bagay nga rin bagay lang mahulaga kay katamo, na isipan tamo pin, na yung Maestro Jesus, kaya tang panahon na ito, pakilala na nangan, yung mayap, abage, nadaptanan ng tao. Kayong karawakan, kayong kayapan, kayong kamangmangan, di niya nakatang pagkakataon bang sumulong kayong kabiasnan. At itang mga ipabage, pakilala na nanongan. Uling balo na, kayong mundo ngayon, aliwayan kaya katang orinal, abale. At kayong mundo espiritual, napag-aralan tamog pang kayong espiritismo, karinta mo, malyaring munta, nung ka rin, kayatang kayang kalagayan, na ala ng sakit, ala ng malyaring pagal,
ano na itang depatan ng balang metong karina na aniyan ng mga pabage. Ngayon po rin may paganakadakal pong salamat at kukulang kayo mo rin pagkakataon na imbitihan na kayo. Ngayon kaya kami pasalamat kaya December 28, 29 niya po. Kaya po Sentro Bayan Paraiso, Santa Lucia, Capas, Tarlac po. Yung oras po yun po kay nga amin ni Bala. Dakal salamat. Salamat po kay katamong kapatid. Yang lewin nyo po yung lugod na ng Diyos. Nakakide pala kaya nga lumban sa amo rin. Yang yung oras po atin pa at makasulat na yung mga king evangelyo. Kaya kung nga pa sobrang pumpa ko lang bago ngayon mapatbat. Yan pong pipit na nun niya mo po yung oras nung ninumbisang muna kaya kung adwane po. O maging speaker ngayon ng mga bakite. Panayan niya po. Po kanong kaya katamong pengari yang muna. Maya pa abak po pasibayo king lugod na ning Diyos kuwata mong yabi-yabi pasibayo at nitipon banting wapayang makayantang pakilala yung kaya katamong tungkulan bilang talasalpan tayo at talasuyuna. Tamang-tama po na ang tema natin ngayon ay tungkol sa diwa ng dumarating na Pasko. Dahil ang propesyang ito ay ating ipinagdiriwang bilang kaarawan na pagsilang ng ating Panginoon dito sa lupa. Dahil ito ang dakilang araw na ipinakilala sa atin ng Panginoon kung paano ang kanyang dakilang pag-ibig at pagmamahal sa kanyang nilalang ay ating matamo sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Kaya nga, ang sabi ng awiting papuri ng ating mga kabataan ngayon, Kinguli ning lugod, ning Diyos kinyato, binyene, ing anak ng bugtong, ban kumabye ka, maniwala ka, kaya. Okay, naniya po yung buri ng sabyan? O bata mo ka nung kumabye? Maniwala tamo kayo. Kanino? King ginutang Jesucristo. Kasi po yung kaya katamong biye, may walaya king uli ning kasalanan. Inyapin, may kayating kamatayan. Inyayin niya po nga tsuyakete king ginutang Jesucristo. At inyang sinabi, ayan ti kanini, agpangkang 1, 8:51. San Juan, 8:51. Ngayon na ako po magdalang Biblia, na ako po magdalang bag. Minsan pagkamal yung daw ka nung saksi ng Yehova. Anyapin po, watang pupunta ko kaya inspired ko kasi kaya ko mo manakit makanyan eh. Karengalwa tang sentro, wala pang makanyan na teknolohiya. Sabi na po Kenny, katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung ang sino man ay tutupad ng aking salita, ay hindi siya makakakita na magpakailanman ng kamatayan. Kaya nga manong Kapampangan, sasabihan ko kaya kayo nung meto nga taong mamintuya king amano ko, nayakit kapilan man ing kamatayan. Ba? Tutuya yung propesya. Yung panyatang na ng ginutang
Yesu Kristo, ban mi kaya tintang biye. Uling may walaya, king uli na ning pami kasala ng adan, ake katamong nuno, kaya katang penibatan. Sabi napin, uling niya yung pekamoldi, niya, din ganggang menibatan kayo, makanyan muna maning malilyari. Anyapin, yung tao mamamateyo. Dapat king uli na ning lugod na ning Diyos, naya api bata. Nayakakit na yung tao magkasakit siya. Naakakit na yung tao malulungkot siya. At aga king mamamateyo, tutwayo. Anyapin, binyene kaya katamuing bugtong ng anak. Banking pamamilatano, din kayang aral ang ponturo, gustong may biyasa tamo kareta. Sabi no, nung tuparantala mo, eta ka no akit ing kamatayan, kapilan man. Inyapin kapatad, king kaya katamong pangayawos bilang talasalpan tayo, at intang pag-asa ngeni. Anong nuka rin, nung misan ding aliwa, sabi ra, alwa naman niya ako nga na may kasala nga na yadan pala, at pati kami miyabe kayong kamatayan nga na, miyabe kayong kasalanan. Sabi na po ning 5:12 na ning tao Roma, batang yung mga nalupsupan po, tas sabihan niyo muna magkesarili yun, bawapin pala, alwa naman niya ako yung may kasala, kaya enak man mengan ketang bunga na nitang dutong. Napikasala do. Okay. Sabi na po Kenny, kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nagkasala. Kaya kapampangan, inyapin nung makanano ay king uli ning metong mong tao, ing kasalanan linub king yato. At king uli ning kasalanan ning kamatayan, at kaniti ing kamatayan, dinalan karing anggang tao uling ding sabla mi kasalala. So heta mo po sabi na, eta naman bengan ketang binawal ng dutong, ning bunga ning dutong. O ba't pati ita mumiyabe? Uling, kaya tami nibatan. King uli namo ning meto nga tao. Kaya po, nyaya tamo sabihan kay sisisya ning ninupaman na o ba't mamamate tamo. Kailangan niya po ini uling yung bunga na ning kasalanan. Ing tutuna po, nung lewenta mo ing storya no, ning biye, kaya king mula ning Eden. Dakala po, maraming mga puno na nando doon at nasa gitna noon, mayroong 2 puno. Ang isa ay ang puno ng kaalaman sa kasalanan at mabuti. At ang isa ay ang puno ng buhay. Puno ng buhay. Ngayon, pinapili ng Diyos ang tao. 2 lang naman yan eh. Ang isa, kapag kinain mo, yung sinabi niya, ikaw ay sumuway. Linabag. Sabi niya po, linabag ko. Yung metong, dutong ng biye, nung pengan me, ikaw ay sumunod. Mayroong bunga ang 2 yan. Kapag ikaw ay sumuway, may karampatang parusa. Yun nga, ikaw ay mamamatay. At ang isa naman, kung ikaw ay sumunod, may karampatang buhay na walang hanggan at ligaya. Puring dapat sana may gawa eh. O neng, ing pinili na ning inyunang tao, imenga niya ketang babawal na. Karakalda rin tanaman na itsuka rin. Pero bakit? Yapaing
pinili na. Nung yamon pinili na po itang metong adutong nimbiye, sana alang kasalanan, sana alang kamatayan. Bakit ngayon po po ako kutang nyo? Malyari-wari. Anong sakali? Sinuwayaing itang kung sakaling sumuway man ang isang tao, hindi ba pwede na siya'y buhayin? Sa totoo lang, tingnan natin yung lohika ng pagkakalalang ng tao sa lupa. Hindi nilalang ng Diyos ang tao na nagmula sa kamusmusan upang siya ay matutong lumakad, upang siya ay matutong magsalita, upang siya ay matutong magkaroon ng pangilala. May kayatin niyang pamangilala. Yung Diyos lalangan na yung tao at yuneking kayang edad. At yuneking kayang sapat kabdas na ampon kayang pamagdesisyon nung nano. Uling at yunay kitang usto ng kaisipan. Po makanyan. Po lang na may umpisa kitang bingot na po. Kung ngayon po kasi tama, umpisa tayo bingot Kailangan tapang manigaral lumakad, kailangan tapang manigaral magsalita, ang gaking tumuhata mo. Pero ali, anyang lalanganan ng Diyos yung tao, tambing na yung atsyuketang estado. Po makanyan, at yun ay katang estado. So, atin niya pong karapatan na magdesisyon. Anya, itang binyan ng kautusan ng Diyos, at doon mo dapat pilinan, kapag desisyon niya pakitang, gusto sana. Pero, uling in Diyos, malugod niya, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig at pagmamahal sa tao, ayaw niyang manatili sa kanyang kasalanan at kamatayan. Kaya, ang Panginoong Jesucristo, siya na mismo ang nagdusa hanggang siya'y maipako sa krus, hanggang siya'y mamatay. Nang dahil sa pag-ibig na yan ng ating pipinagdiriwang na Kapaskuhan. Kaya noon pa man may propesya na yan Wala pa man si Virgin Mary, wala pa man si Jose na naging ama niya dito sa lupa, may propesya na siya ay darating dito sa lupa. Kung kaya't tayo po ay dapat na magalak sapagkat nakilala natin ang Panginoong Jesucristo na sa pamamagitan niya, ayon sa Biblia, isinusugo niya ang banal na Espiritu dahil wala na siya rito. Hindi na natin siya kasama. Pero bago siya umalis, may pangako. Hindi ko kayo iiwang mag-iisa. Mayroon akong isusugo pagdating ko doon sa langit. Upang siya ang makapiling ninyo. Upang siya ang maglingkod sa inyo. Upang siya ang magturo ng lahat ng mga katuruan. Upang tayo ay matuto. Upang malaman natin ang lahat ng bagay, pati na yung nandoon sa kalangitan. Kung kaya't tayo pong mga espiritista, napakapalad natin. Sapagkat ang pangakong sinabi ng Panginoong Jesucristo ay sumasa atin. Sumasa atin ang kaharian ng langit. Kaya, alam niyo ba kung ano ang pangarap ng Panginoong Jesucristo dito sa lupa? Ano ang pangarap ng Panginoong Jesucristo dito sa lupa? Natatandaan niyo po yung tinuro niyang dasal o panalangin sa mga alagad. Sabi na po, panalangin nyo nga na, duwan nyo kingib pa. Datang anay, pami nga na. Nakananan na kasi pangkay. Pami at suka banwa, datang saing kayarian mo, kaya tisulip, ban mi pamintuan ng loob mo, anti mo yung
karin banwa. Ing pangarap na ng ginutang Yesu Kristo, nung makanano ingat yung karin banwa, maging makanyan mo naman ketiking yato. Nung maligaya ka rin banwa, maging maligaya mo naman ketiking yato. Anya pinatintang pag-asa, nung dasan taytang panahon na ito, ing propesya ng Pablo, maging mikayating maragula misteryo sa malyari ketiking yato, na ing tao, ing katawa na kanong masisira, miblas yaking alang pangasira. Ing katawa ng ating kamatayan nga na miblas yaking alang kamatayan. Ala ng sakit, ala ng dusa, eta na tumwa. Yan ing meto nga propesyang daratang keng panahon, daratang king kakatamong biya kay tikinyato. Inya, maswertita mo, nung dasan tayo ito. O neng maswertita pa mo rin, uling nung eta mo mandasan, uling kilala ta na yung katuruanan ng Diyos, kapamilat ang dating Espiritong titipa kay katamo, at inta namang bale, apuntalan ka rin, nung eta mo man manatili keti. At inta mong bale at tuknangang ka rin, anong nuka rin, ing ligayan ng Diyos, pengako na kay katamo, tanggapan tamo naman ng ligaya, ay tsuka rin. So pareho na po, nung mitagan ka man keti, dasa nakatanit ang pangako na ng ginutang Yesu Kristo na yung kayarian ng banwa, batang kitik sulit, ako swelo tampa mo rin. Mapalad tayo, di ba? Kung mamatay ka man ngayon, di mo madatnan yon, meron namang nakahandang tahanan para sa atin. Dahil ang mga Espiritu ng Diyos ang nagtuturo sa atin dito sa lupa. Kaya, sana po tayong lahat na naririto ngayon, kahit wala dito, lahat ng mga iniingatan ng Espiritu ng Diyos, inaakay ng Espiritu ng Diyos, sila ang magiging anak ng Diyos. Kaya sabi ng Biblia, kung gayon, kung tayo ay kanyang mga anak, tayo ang magmamana sa kaharian ng langit. Maraming salamat po at magandang araw. Dakal pong salamat king kikatamong pengari. Diyan pong pisaw-saw tamo 3,371 la po. Yan pong kadong basket 1,540 la po. At bihutano pong 2,000 din yung kadong basket para kitang kikatamong kapatad. Nuwan ti kaulagay ang lugod na nin Diyos kikatamo. Potang din kaya nga mano ang pong kantuliran agagawa tala. Katang lang pamok kung hindi ka rin kikatamong sarili. Sabi na mananaisip itong din kikatamo. Makanano yung tapamiyain kitang may itong Diyos siya ko po yung pikibat ko. Makanitaya. Ating sabi na ang kadwang tinipang manal, sabi na ang gaya kapila ng lugod gawa na ng tao. Yung pong lugod para ka nakakulayang kayang ganan hanggang mabiyain tao. Musa nga layang pamok kung wariking kayang sarili. Putang yung tao gawa na yung lugod. Agpangpukin ka na akong pamagaral to, di naman kay katamo, alam perfecto. Alang emi kakasala. Pero pukit ang banebane tunggal ditak, katamong pamaniwala ang pong pamanupad king burin ng Diyos, tuturo da rin banal kaya katamo. Makanyan tamong makati pong tunggal ditak. Anyapin po pakikwanan tamo pengari ko ang pong kapatid, muna naking kanakong sarili. Sana makanyantang makapagdeposito king bangko king kayarian, king bangko keti, bangko king kayarian banwa. Bangkanita nun dating ngaldo, lakwantaning yatong ini atin tamong i-withdraw king kayarian banwa. Kailangan tayo po yung pibandyang kiti. Pengari ko pong kapatad. Pero tayo papayagit. Yung pibandyan pangyato kay siya yung pibandyan pambanwa.
Muli nga tamo po makarapat ang po makapaminto nung alatan pebanjan keti, pingari ko ang po ang kapatad. Kaya tamo mo kakalingwan, yung pamanyapat mayap, king burian ng Diyos. Lalong-lalo na po king kikatamong kasarantayaran. Po taging Diyos, akagit na kaya katamo gagawan tala rin tungkulan tamo. Tapat king kikatang sarili lang pamagkunwari. Alaya pong ibye. Ala tamo nga doon na ibye ng Diyos kaya katamo. Mupin nung manyadya yung Diyos. King bilang nga dinalan dirinan me 50 mo po tayo kapoy manyad. 50 mo naman imbye na. At andanan niya po itang patalastas sa menyad sakin. May nyadya kapit na, dininane, kapit na mo rin. Kaya mo po nga sabi ko kay kayo, noon ay maging maingat tamo at gawan talang tapat din kay katang tungkulan at nga pong Ginoo, para mga sasyad ka rin kay katang katungkulan. At managkatya po yung kay katamong kapatad, at dinan tayong pansinin karelang anibersaryo. Salamat po kay kong pamandalo, kay kami nga pamanyang bayani, kay katamong pengari, kami king mestro, mi ganitan, yung anak-anak kami. Pero alawin niya po, matwagi pa isura kayo. May po, pasibay po, may ari na yung kikatamong pamitipon. Magpasalamat na po.
Yang patagal mo po. Pasabi na po ng kikatamong mani muna. Dito po kanong ating laman kinini karing kikatamong pengaring migsimula, migmalasakit kikatang kasalpantayanan karing babae. Ita pong mangubiya pong Maria, mangubiya pong Lina, idang Mel, idang Apek, pong Ngurik. Dito po kanong ating letrato, padalayo kini. Karing pong lalaki, itang pong mangubiya ba panju, mangubiya ba pangopring, mangubiya pong bisyo, alala pa po. Yung kaya katamong pengaring matongorador at niya naman, ang po itang kaya katamong mga guardian, kaya katamong pengaring babamba do, chuno po kita. Paninayin nila po, rin letrato yung rakya ni Banta. May itong lang maging inspirasyon kaya katamo, karing may mundasyon king kasalpantayanan. Yan po, manahimik tamo, magpasalamat tamo. Malagod at malam magkaya kami pa. Dakal pong salamat anong makananong ilugod mo may kinawang karing balang pinandit karing kaya kaming pamanggalo karing banal mo nga mano. Diyos ko makanyan mo kaya sanang dinan pa sa sanmetong karing kaya kaming puso ang pong kaisipan ni kaya kaming kaya kapatad. Bang kanita ginin Diyos karing aldo bukas, makanyan kaya mga sadyad karing kaya kaming katungkulan kaya kaigpa. Ikpang binal nga ning or sa iti mayari ning kaya kayang pamitipon pamanyambak yung banal mo nga mano. Diyos ko rin po sanang amano nga retig pa, makanyan lang medapok karing kaya kaming pusot kay sipan bang kanita grin Diyos kaya malyaring milisya at maliliking dalanig pa. Ginudakal pong salamat ano makananong tinubod mo rin kaya kang manal. Tiro din paralan na malyaring ming gawanig pa. Ganun Diyos, tulutan mo ngayon ng aldong itim, makanyang kayang misasan meto yung kayang mikakapatad. Ginungening magsikubli kamit pasyuli karing kaya kaming balang ko buntuknangan. Diyos ko rin ipurin kaya kaming sakayan bendesyonan mula. Ingatan mo kami ginin Diyos, misadyad kayang parang payapay kayang mikakapatad bang kanita karingaldo bukas. Diyos ko makanyang kayang malayang makagalo at makanyang kayang misasan metong pasibayo karing buri mo. Ikpang manal, makanyang mila namang panyawad pasibayo, riniring kaya kaming pengare. Amig simulaking kaya kayang kasalpantayanan karingaldo na pon Diyos ko, kagumda rin kaya kang gamitig pa, pinilim ko rin dakal. Diyos ko, nung ninumang pong ating bitbita panandam ngayon ng oras city, ay atiyo kong karelang kubuntok nangan. Ikpambanal makanyan mo, sana nga pisan karing lihim karing kaya kang may payang gamat. Makanyan mo nang baklasan ng karelang kapanandaman. Balik mo yung dati rang piyarsampong sika ng gano'n Diyos. Bang kanita makanyan lang nga kaya be mamin tutso. Suyo ka rin buri mo. At makanyan na kaya nga gabayan ni kasulong naning kaya kayang kasalpantayaran nagpa. Ikpambanalan ti Moreno, retapurin kaya kaming pamilyang linawot. Karing miyayali mong bansa may itong karagdagan king karelang biye. Diyos ko tulutan mong balasan nga kautos ng Panginoon. Gano'n Diyos, makanyan dia sanang ibing karagdagan gano'n Diyos, makanyan dong luguran. May kuwalang payapa, may barik lang kapayapan at makanyan diyang betbeting tagumpe. Bang kanita nung datay ngaldo, gano'n Diyos, yung malaguming pamalak at plano king kayang kasalpantay, king tabernakulo. Diyos ko makanyan miya nga bisasan. Metong at makanyan miya nga talaga. At agawagan ng Diyos king 50 years anniversary na ningi kayang pamipasalamat makanyan miya nga gawa ingi kaming sentrong pangarapan igpa. Pauli na ning lugod mo ganin Diyos kagumunan ng apostol makanya na kaya sana nga kakawangan ganin Diyos bang kanita rin kayang malagong pamalak kaya malyaring mibili king ablang nun makanyan lang matupad at magawa pauli na ning lugod yo ganin Diyos. Ginoo rin ipuring kayang pisasan meto nga panalangin sana tanggapan mula. At tanggapan mi naman lubusan tang kang pamipala, ipapamilitan mi sablaman ibat nang yang gampo king wakas, iya nasap. Chanate Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu Tagumpay B,